bilugan na pangangatawan, maiikling mga binti, at may kahoy na sungay. Ang mga Visayan Spotted Deer o Philippine Spotted Deer ay kilala sa katangiang ito. Ngunit sa kabila ng kanilang pagiging mailap sa publiko, ang lahing ito posibleng mabura sa mga susunod na panahon. May pag-asa bang maisalba sila? Ating niyang alamin kasama ang ating next-gen biologist mula sa probinsya ng Dumaguete. Dito sa ExperTalk. Ang Pilipinas ay kilala hindi lang dahil sa makulay nitong tradisyon at masarap nitong pagkain, ngunit maging sa malawak at mayaman nitong kalikasan. Kaya naman hindi kataka-taka na maraming hayop ang dito mo lang makikita. Nariyan ang Philippine Eagle, Visayan Warty Pig, at ang bida natin ngayon na Visayan Spotted Deer. Yung Visayan Spotted Deer, also known as the Philippine Spotted Deer with its scientific name Rusa alfredi, formerly known as Cervus alfredi, has been one of the rarest deer species in the world because it has only a limited range pa on the planet. So it is endemic here in the Philippines, meaning dito lamang natin sila matatagpuan sa Pilipinas and nowhere else in the world. Ang Visayan Spotted Deer o mas kilala na ngayon sa tawag na Philippine Spotted Deer na matatagpuan lamang sa Negros Panay Island ay kabilang sa humigit kumulang 1,106 species sa bansa na nasa listahan ng mga hayop na nanganganib ng maubos at mawala. Ang current population ng Philippine Spotted Deer ay below 2,500 individuals. Kaya yung category niya ay critically endangered, ang Philippine Spotted Deer. Ayon sa mga pag-aaral, halos 95% ang ibinaba ng populasyon nito sa mga nakalipas na taon. Dahil sa mabilis na pagbaba sa populasyon ng Philippine Spotted Deer, iba't ibang institusyon sa loob at labas ng bansa ang nagsagawa na ng captive breeding program. Ang captive breeding program ay isang paraan ng pag-aalaga at pagpaparami ng isang hayop sa loob ng isang controlled environment. Layo ng mga captive breeding sites na makagawa ng mga pag-aaral upang malaman ang ecological at morphological characteristics ng mga hayop habang pinaparami at pinangangalagaan na huwag ito maubos. At dito sa Pilipinas, isa sa mga captive breeding sites na gumagawa ng mga inisyatiba upang mapataas ang bilang ng Philippine Spotted Deer ay ang Silliman University sa Dumaguete. One of the flagship conservation programs of Silliman is the establishment of the captive breeding program of the Philippine Spotted Deer. This started in the late 1980s. The captive breeding program started in the late 1980s, and this was started with Dr. Luella Dular. She started with a founding population of around 8 Philippine Spotted Deer. And eventually, as we continued the program, the population reached to as high as 125 individuals bred on captivity, and this is known as the largest captive bred herd in the world. Sa ilalim ng proyektong Enhancing the Conservation and Breeding Program of the Philippine Spotted Deer using molecular-based approaches for natural resiliency ng Silliman University, pinag-aaralan ang DNA ng mga Philippine Spotted Deer upang malaman paano sila mapaparami sa siyentipikong pamamaraan. So may 3 objectives yung project nito. Ang una ay DNA barcoding, second is population genetics,
ito ay gusto naming maintindihan kung may inbreeding po ba ang population ng Philippine Spotted Deer dito sa Negros Panay region. At ang tatlo ay about sa MHC genes variations. Ito namang MHC genes ay mga genes na kaakibat or linked sa immune system ng mga organisms. Major Histocompatibility Complex o MHC genes ay tumutukoy sa grupo ng genes na nakalink sa immune system ng isang organism. Kung mataas ang variation nito, may posibilidad na mataas ang susceptibility ng isang organism sa mga infectious disease at autoimmune disease na maaaring makaapekto sa kanilang paglaki. Ngunit bukod dito, isa pa sa layunin ng grupo nila Dr. I at Dr. Robert ay makapagsagawa ng population genetic study. Ang population genetic studies ay ang pag-aaral ng mga variations within tsaka among the population ng organism. So, kailangan ito para ma-identify natin kung meron bang inbreeding na nagaganap dun sa population. Ayaw kasi natin ng inbreeding kasi pag may inbreeding, tumataas ang risk ng mga population ng mga magkakaroon ng abnormalities at mga sakit na ayaw natin. So, using genetic diversity studies and population genetic studies, we can actually identify yung health ng population. Ang inbreeding ay nangyayari kapag ang isang organismo ay nagpalahi sa mga kamag-anak nitong organismo. Halimbawa, si B, C at D ay biological siblings. At si B at C ay nagkaroon ng anak. Dahil magkamag-anak si B at C, mataas ang chances of abnormalities ng kanilang magiging supling. Kaya labis itong iniiwasan, hindi lang sa mga tao, ngunit maging sa mga hayop. Sa kasalukuyan, tinatayang 50 PSD ang nasa pangangalaga ngayon ng Silliman University. Bagamat may kukonsiderang successful ang breeding program na ito, kulang na kulang pa rin umano ang bilang nito upang mapunan ang libong populasyon ng PSD na nawala sa nakalipas na mga taon. Kaya ang pagtutulong-tulong ng iba't ibang institusyon upang maisalba ang lahing ito ay isang malaking hakbang. Captive breeding facility requires a collaboration of different agencies. Like we're working closely with the DNR, with the DOST, with different breeding centers like Talarak Foundation, as well as Mariit Conservation Nature Park. Conservation activities require really a collective effort of exchanging animals and then exchanging techniques on how we can further improve the breeding activities of the Philippine Spotted Deer. Upang mapabuti ang pag-aaral sa lahing ito, pinagkalooban ng halos 14.5 million pesos na pondo ng DOST Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o DOST PICARD ang Silliman University na siyang ginamit upang mapabuti ang kanilang facility, gayon din ang kanilang pag-aaral. So hopefully, with the partnership with DOST and Silliman University, we can really make the population more or less stable, but this is a long-term goal. Up next, mas kilalanin natin ang Philippine Spotted Deer sa tulong ng mga kabataang piniling pag-aralan at isalba ang lahing ito. Dito lang sa ExperTalk. Around 97% po dapat doon ang similar. Yung 3% po need din na may ganoong variations para if ever na may ma-introduce po na disease sa kanila, hindi po sila ma-wipe out lahat. Sa pag-aaral at pagkonserba ng Philippine Spotted Deer, katulong ng Silliman University ang mga piling kabataan upang ipagpatuloy ang conservation effort na ito sa mga susunod na taon. Mga ka-Deer si Barkada, nandito tayo ngayon sa Silliman University dito sa Dumaguete para kilalanin ang mga kabataang may research patungkol sa critically endangered species dito sa Pilipinas. Kasama natin ngayon si Jazz at si Lair. Jazz and Lair, kwentuhan niyo naman ako patungkol saan ba itong research niyo?
So in line with the first phase of the DOST Philippine Spotted Deer project, our main goal for this phase is to determine the phylogenetic relationships of the Visayan Spotted Deer across the 3 captive breeding sites in the Negros Panay Islands. Ang phylogenetic relationship ay tumutukoy sa pag-aaral sa evolutionary connection ng mga species. Dito inaalam kung paano sila nagsimula at nag-branch out mula sa kanilang mga ancestors o ninuno. Sa pagsasagawa ng phylogenetic analysis, ine-examine ng mga eksperto ang deoxyribonucleic acid o simply DNA at gumagawa ng tinatawag na phylogenetic tree. Sa aming part, kaming tatlo, we will be using 3 different mtDNA or mitochondrial DNA markers para gagamitin for species identification and mag-study na rin ng phylogeny and variation among the species. Sa pag-aaral na ito, nagsasagawa ng molecular study sina Jazz, Lair at Francis upang malaman ang DNA barcoding at DNA sequencing ng Philippine Spotted Deer nang sa gayon malaman nila ang pagkakaugnay-ugnay at pagkakaiba-iba ng mga Philippine Spotted Deer mula sa iba't ibang bahagi ng Negros Panay region. Throughout the course of our study, nakita po kasi namin yung lack of molecular data. Walang mga anti-DNA or mitochondrial DNA, yung CO1, Site B, D-loop sequences na available as a reference sana sa mga gagawa ng studies na ganoon. So for this study po, ipapublish namin po yung makukuha namin na data, tsaka make it available sa NCBI para magamit din yun ng iba when they want to do future studies with the Philippine Spotted Deer. And aside then for that, there are some insufficient morphological information sa mga deer natin ngayon. So we're planning to share what we've gathered, the morphological characterization that we'll be doing with the Philippine Spotted Deer on a species level para din mas masuportahan namin yung molecular analysis namin with that molecule. Napakahalaga ng molecular study sa pag-conserve ng iba't ibang fauna at flora sa ating kapaligiran. Dito kasi makikita kung ang isang organismo ay may kakayahang mag-survive sa changing environment, partikular na sa mga sakit na maaring dumapo sa kanilang lahi. Bukod pa rito, sa pamamagitan din ng isinasagawa nilang molecular study, malalaman na sino sa mga captive bred na spotted deer ang may ideal DNA at maaari pang may partner sa babaeng PSD upang makapag-produce ng new generation na may kakayahang mag-survive sa environment. Sa ganitong paraan, masisiguro ang high survivability ng susunod na lahi nito sakaling pakawalan na ito sa ating mga kagubatan at kabundukan. Kailangan nating malaman kung sino sa kanila yung mas similar yung sequences. That means na they could be siblings, they could be from the same parents, or they could be on another clade, ganon. Or for species ID naman, baka hindi nga yun Rusa alfredi kasi iba yung lalabas na result. That's just, it establishes yung identity ng Rusa alfredi in that particular context. Sa ating pagbabalik, susubukan natin maging biologist for a day kasama ang ating next-gen biologist dito sa ExperTalk. Dito sa Pilipinas, may 3 species ng deer o pusa. Nariyan ang Philippine brown deer, Calamian hog deer, at Philippine spotted deer. Pero kaiba sa ibang deer na matatagpuan sa Pilipinas, Philippine spotted deer lamang ang may kakayahang i-retain ang kanilang spots hanggang sa kanilang pagtanda. Ang kanilang katawan din ay may habang 123 centimeters, maliit kung ikukumpara sa ibang species ng deer sa Pilipinas. For the shoulder height, they have 75 to 80 centimeters. Shoulder height is from the hoof of the deer to the shoulder. So, ganun po. And they have short tails and short ears. They're very cute. They have dense, firm, and soft dark brown yung coat nila sa upper body. And then the spots are found in the back and in the flanks or the sides of the body.
And then their legs are paler than the rest of the body. And also, the males are larger than the females. Typically, that's the distinguishing characteristic between the individuals. And also, the males only have the antlers, while the females don't have antlers. Okay, so we'll both be doing morphological characterization and also molecular characterization of the species. However, yung sa molecular nga po, dun kami nagkakaiba kasi iba-iba yung primers na gagamitin namin. Sa research na isinagawa ni Jazz, focus nito ang paggamit ng displacement loop o D-loop region ng mitochondrial DNA dahil ito ay may mataas na antas ng polymorphism o yung pagkakaiba-iba sa mga nucleotide sequences na maaaring makita sa iba't ibang individual. Kaya naman ang paggamit ng D-loop region ay ideal kung nais mong pag-aralan ay ang genetic diversity at evolutionary relationship nito. Habang ang cytochrome B region naman na gamit ni Lair ay ginagamit din sa pag-identify ng species. Ang ikinaiba lang nito sa D-loop ay ang kanilang frequency occurrence na factor sa usapin ng mutation. At upang maisagawa ito, kailangan ng laboratory instruments at procedure. Mga ka-Diyos si Vergada, ngayon naman ituturuan tayo kung paano sinasagawa ang isang molecular labo work. At makakasama natin yun si Francis, isa pa rin sa mga estudyanteng may research patungkol sa Visayan Spotted Deer. Dito pa rin sa Silliman University. Maayong adlaw, Francis. Mayong adlaw, Kuya EJ. Francis, ano naman yung gagawin natin ngayon? Ano yung kakailanganin natin para sa lab work na to? So, for today, we're going to perform PCR, which stands for polymerase chain reaction. It is actually a necessary process for our research since we have already collected tissue from our Visayan Spotted Deer. Matapos makakolekta ng tissue mula sa Philippine Spotted Deer o Visayan Spotted Deer, isa sa ilalim sa laboratory analysis ang mga ito sa pamamagitan ng PCR. Francis, ano yung mga tools na kakailanganin natin para dito? So, the DNA, the Gota Green Master Mix, the nuclease-free water, and the primers po will be the necessary reagents for us to perform PCR. Ano ba yung goal netong PCR? So, the goal of PCR po, it is to make multiple copies, in fact, millions or billions of copies of DNA from the specified target region that we have. So, my specific target region is the CO1 gene, which is the cytochrome oxidase C subunit 1 gene. For that to happen, we need a primers. They will attach to the specific target region. Kung kay Jazz at Lair, D-loop at cytochrome B region ang gamit, sa research ni Francis, COX-1 naman ang kanyang bida. Ito ang kadalasang ginagamit kung ang nais mong pag-aralan ay ang DNA barcoding sa pag-identify ng mga organismo. Sa region na ito, mataas ang mutation rate, kaya importante ito upang matukoy ang pagkakaiba-iba ng closely related species tulad ng dragonflies at damselflies. Pero huwag kayong mahilo mga ka-Diyos si Vergada. Magkakaiba man ng region ang mga ito, pare-pareho naman itong bahagi ng mitochondrial DNA. Most importantly, pare-pareho ng goal. At yun ay ang mapag-aralan at maparami ang ating Philippine Spotted Deer. Kaya naman tara, simulan na natin kung paano nga ba sinasagawa itong PCR. So ano yung first step na gagawin natin, Francis? The first step po is we will place all the reagents or all the tools here in the PCR mix. Okay. So we'll place the primers, the Gota Green Master Mix, and then the paste-free water here. And we already did preliminary calculations in order to have specific volumes to be placed here in our microcentrifuge tube. And Francis, itong mga procedure na ginagawa nyo ay bahagi rin to nung parang programa na meron dito sa Silliman University, yung conservation efforts nila, di ba? Yes. So bakit ba importante itong DNA barcoding sa conservation effort ng Silliman University? So DNA barcoding is regarded as a molecular means for conservation efforts of the Visayan Spotted Deer because if we have genetic sequences of the CO1 or of the Visayan Spotted Deer, we can be able to assess if they are
possible for reintroduction to the wild. And if we know that they are resilient enough to be released, then we're able to do so. Ayon sa naging obserbasyon nila Francis, di hamak na mas malaki ang mga PSD mula sa Siyensya at Talarak Foundation kung ikukumpara sa maliit conservation sa Iloilo. Another reason that we could pinpoint from these difference in morphological characteristics are, we have observed that in Talarak Foundation and in Centrop, there is a past history po. And what past history am I talking about? This past history is my past history ng exchanges sa Centrop at sa Talarak. Kaya we can parang know that there is somewhat of a similarity sa kanilang population compared po sa maliit na population na medyo isolated po sila kasi nasa Iloilo po. So ano na yung next step na gagawin natin dito? So the Francis? next step po, we already have placed free water as well as the green mix. Now we can place the primers po. Pwede ko matry. Sure po. Sige. Why not? So ang gagawin ko ay Yeah, first press po for you to get the volume. Okay. Tapos if you dispense na po, full press po like. okay. Yeah, there's a So first one press lang. Yeah, first press, then full press is for Okay, sige. a deeper press po for that. So Yeah. one press lang, no? Yeah, press muna. Press muna po, first press. Yun ito. Yeah, you could do it more gently next time po. Pero yeah, that is the process okay. po. Hindi ko pa man perpekto ang paggamit ng pipette, pero pakiramdam ko, this is where my heart belongs. Kaya by Dios si Barkada, hello laboratory works. And after that, once we have placed all the necessary reagents as well as the DNA, we can already put this PCR strip tube here in the PCR thermocycler located at the back. Ayon kay Dr. Ai, layon din ang proyektong ito na makapagbigay ng science-based result. Hindi lang upang maparami ang Philippine Spotted Deer sa probinsya, kundi upang makagawa ng mga pulisiya na mag-aalaga at magpoprotekta dito. Ang overall goal is to really get the results and give it to the stakeholders, and then the stakeholders will eventually create a conservation efforts or protocol for the Philippines. Overall, our heart cry is to really be the voice of the voiceless and to really take care of God's creation. Up next, Basically, it's doing what you love for free. Just nabanggit mo sa akin kanina na bahagi kayo nitong research na ginagawa ng Siliman. At kayo na as student pa lang ay talagang naging bahagi na kayo. So ano ba yung pinaka-benefit na nakukuha nyo dito? Basically, it's doing what you love for free. Yun po yun. Kasi, na-enjoy namin yung opportunity na mag-learn, mag-travel, ma-experience yung different field works and yung lab experiences and the skills. But for free kasi nga, this is funded by the DOST. And then, our thesis din, this is actually our thesis for our graduation requirements. So, for this, nalilibre na kami sa reagents, sa sequencing na expenses, and sa primers and everything na libre na kasi nga funded. And yung ginagawa lang namin is yung nag-work lang po kami. mahalaga na maipasa umano ang misyong ito sa mga kabataan. Lalo pat ang iniingatang hayop ay simbolo ng pagkakakilanlan ng kanilang probinsya. Studies involving the Philippine spotted deer points to the importance of conserving these animals. Why? Because they are symbols of the West Visayas faunal region. When we talk about Philippine spotted deer, they can only be found in the Negros, Panay faunal region. So we really need to protect them. And knowing that they also indicate yung condition of the grassland ecosystem and the forest ecosystem, all the more we need to protect them. And these are part of our natural heritage.
Therefore, we need to conserve them, we need to promote them, and more or less, the goal really is to introduce them back to their natural habitat. Kaya naman, upang maging matagumpay sa misyong ito, sinisiguro nila na maipapasa sa susunod na henerasyon ang advokasya at misyong pagprotekta at pagkonserba sa lahing ito. We involve our students, particularly in field work. So when we have academics, we see to it that our students, the young members of our university, and in a way community, will experience what it is to be in the field. And they get to have the first-hand experience of seeing what Silliman is doing, and then also encouraging them that they are partners in this particular endeavor. So hopefully, again, it's a long-term goal, but we're serious on this, and we're looking at Silliman to play a very major role as far as conservation of endemics here on Negros Island. Paano naman yung, for example, yung mga kabataang hindi sila bahagi ng research na to? Ano ba yung pinaka parang pwede nila din gawin para makatulong sila sa conservation na ginagawa? They can always start small po with sharing what they know about the Philippine Spotted Deer. They can use their social media to inform the people on what to do. Like especially since anthropogenic threats nga yung main reason ng pagde-decline ng population. So if they would inform the people not to do this, not to do deforestation in those areas, not to do illegal hunting in those areas, then they might possibly help in the conservation of that Philippine Spotted Deer. Marami tayong likas yaman, ngunit marami din tayong ginagawang aksyon na naging dahilan ng pagkaubos nito. Ang 2,500 na bilang ng Visayan Spotted Deer sa ating mga kabundukan at kagubatan, nawa ay hindi na mabawasan. Muli, ako si AJ Castro at samahan niyo ako sa susunod na linggo na hanapin ang mga next-gen experts sa buong Pilipinas. Dito sa ExperTalk.